May katotohanan umano ang resulta ng Social Weather Stations o SWS na hindi bumebenta sa Pilipino ang argumentong nanlaban ng drug suspect kaya napatay ng pulis. Ito ang reaksyon ng Integrated Bar of the Philippines Pampanga Chapter na aktibo sa paghawak ng kaso ng mga drug personalities sa rehiyon. Naritong report. Hindi dapat pagdudahan ang resulta ng survey. Ito ang sagot ni Integrated Bar of the Philippines Pampanga Chapter President Hener Endona kasabay ng pagtuliksa ng administrasyon sa di umani konteksto o konstruksyon ng questionnaire ukol sa nanlaban po. Ayon kay Endona, takot at pangamba ang laging sumbong sa kanila ng ilang drug suspects na sumusuko at nahuhuli ng pulis. Kaya kalimitan umano sa mga pamilya ng mga nasawing drug suspects ay takot ng maghabol sa korte. Mga na-interview lang namin ng mga preso, mga nahuhuli nila. Although hindi pa napatunayan sa court, pero definitely totoo na yung mga illegal arrest, warrantless. Sinabi ni Endona na kailangan maging sensitibo ang pamahalaan sa sentimiento ng mayorya, lalo't sakaling gumulong ang investigasyon at magresulta na may kumpas ng Pangulo ang senaryo ng pamamaslang ay maaari itong maging impeachable offense. So, pwede lang siya ma-impeach. It's a ground for impeachment. Kung talagang napatunayan na state-sponsored siya o kaya through inaction, talagang hindi mo ina-actionan yung mga bagay na yan, di ba? Bilang isang alagad ng batas ay kailangan din umanong pag-aralang mabuti ng mga miyembro ng PNP dahil madalas na mangyari na nagre-resulta ang mababang conviction dahil sa teknikalidad o pag-dismiss pa lamang sa prosecution level. Kaya nga ang magandang subaybayan dito, yung dismissal ng mga kaso to. Mapapatunayan pa ng mga pulis ito, ng prosecution, di ba? Kasi pagka marami ang dismissal o acquittal dahil walang ebidensya, ibig sabihin there's something wrong, di ba? Git pa ng IBP na hindi na maaaring isisi ng administrasyon sa judiciary ang pag-akto sa katungkulan dahil sa ngayon umano ay halos hindi na magkanda-ugaga ang mga miyembro ng judiciary upang tutukan ang bulto ng mga kasong isinasampa hinggil sa kaso ng illegal na droga. Ako si Iren Kiambao para sa Metro Central Luzon News.